Dalawang babae arestado sa bypass operation sa Naga City. 11 sachet ng shabu na samsam. Dalawang babayang naaresto sa isinagawang anti-illegal drugs bypass operation ng mga otoridad bandang alas 12:02 ng madaling araw, August 8, 2025 sa Zone 2 Sitio Federes, Barangay Bicol, Naga City. Kinilala ang mga suspect na sina Laika, 28 years old, residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia, at Alaysa, 25 years old, mula sa Zone 5 Sitio Almeda, Barangay San Felipe. Kapwa silang walang trabaho at kasalukuyang nasa kustodya ng Police Station 4 o PS4. Ang operasyon ay pinangunahan ng PS4 Station Drug Enforcement Unit o SDEU, katuwang ang City Police Drug Enforcement Unit, Criminal Investigation Unit at sa koordinasyon ng PIDEA Regional Office 5. Nasamsam sa operasyon ng 11 heat-sealed plastic sachet na naglalaman ng hiniinalang shabu at isang 500 genuine bill na ginamit bilang buy-bust money. Ang mga suspect at nakumpiskang ebidensya ay dinala sa PS4 para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Inihahanda na rin ng mga kasong isasampalaban sa kanila sa ilalim ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.